Hello, good afternoon mga kasenyor, mga kapariho kong mga farmers. Ito ang aming continuation mula kaninang umaga. Kami nag-direct ng aming palayan. Ito magkikita ko dito, ipakita ko ninyo. Ito may anong nagagabay. Tapos yung sa kabila may nagkuliglig. Yung isa naman parang obra ng kalog. Yun ang tawag dito sa Bisaya, kalog. Yung isa naman, finish ng kuliglig para ilabay naman. So, ito na yung una naming pinakita sa inyo. Ito na ang kinalabasan. Video play na yung aking farm. Play na. So madali na itong maganda. Kasi pag gusto ko papasukan ng tubig, mayroon ng tubig. Di katulad nung una, mahirap magpapasok ng tubig kasi yung mga dike na namin ay hindi pa napagawa. So ang ginagawa ko, paano ko permanent ko ng mga debris na bato galing sa kalsada. Yun. Para matibay. O kung tingnan nyo doon sa kabila, wala na. Hindi na mabuhos. Kasi bato na. Lahat ng mga ko dito, puro na bato. Mga dike. Yan. So madali lang magpulong. Walang kahirap-hirap. So ito ang aming mga ginagawa dito sa aking farm. So sabi ko pa nga, marami pa dito ang ipa-improve ko sa aking farm. Parang yung mga bakante ng mga lote, isiksik ko pa yan. Taniman ko ng mga kahoy. Mas prepare ako sa kahoy kasi parang maka-contribute ka ng magandang environment dito sa aking barangay. So, maganda. So, yun lang. At sana nagustuhan ninyo. Subaybayan ninyo yung aking YouTube channel. Ipindutin nyo. I-subscribe ninyo. Tapos, pag may mga comment kayo, pwede kayo mag-comment para ako ay parang kabaksik pa sa sunod sa inyong mga comment. Yun, mas gusto ko yung may comment kayo kung saan pa dapat yung bagay kong ipa-improve. So sana nagustuhan nyo mga kasenyor, mga kapareho ko mga farmer. Hindi tayo magtulog ng mga senyor. Dapat may pa tayo, may dedikasyon pa tayo sa ating hanap buhay bilang mga farmer. Ipagmalaki natin yung farming kasi diyan tayo kumukuha ng mga pagkain. Kung masipag ka magtanim na kahit anong tanim sa bukid, hindi ka magutuman. Malayo ang gutom pag ikaw ay masipag sa bukid. Magtanim ka ng mga sari-saring mga gulay, mga prutas, saging, yun, mga kahoy. Para hindi ka nabali, mahal ngayon ang yung price guys, yung mga silin, mahal ngayon mga kasenyor, mahal. So pag marami kang kahoy, walang problema. Kaya kumuha ka lang ng mga sanga-sanga niya, tapos ipatuyo mo, pwede ka na magkasaing. Maganda pa ang luto ng galing sa kahoy. Subscribe ninyo ang aking YouTube channel, Kasenyors Agri-Farm. Bye-bye!